Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
San Juan 17. Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Kaya nang ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin, ng kaluwalhatian aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na binigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo, at sila'y binigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap. At nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila. Hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga iyo, at ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yung mga binigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yung mga binigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay paririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila ay mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, kaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, nagaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin
upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiyang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako ay sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang magkilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yung mga binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuwang kasama ko, upang magkilala nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Kapayapan tamo po, pwede tamo pong tigdo para mahin tamong metong pasalamat. O mapagpala at malugod, akya kaming Gino. Ngayon pong kapinandi tanayti, kami pong anak yu, minsan pa, mitipon-tipon kami. Gino, banalya pong tipanan kaya kami at kaya ka ngayoning oras ay iti. Tulutan niyo pong bendesyonan niyo kami. Paninmunan niyo po in kaya kaming banal at ipunan ngayoning abak ay iti. Ginong Diyos, pupuryanda ka po ang pong parangalan. Kagum na po ning balang time-timing kapasalamatan kay ka. Pablasang Ginong Diyos, iningat me po ing balang metong kay kami. Salamat po king panibayong biyang pong sikanan ape param mo kay kami. Salamat po ginuking lugod ay mi po hatawaran. Lugod ay alang kondisyon. Diyos ko ngayon oras ay iti. Ala kami po ngaliwang ay ganti kay kaigpakaring dapat yung mangayap kay kami. Nung mo po ginoing sambanda kayo, puryan ang pong pamintuan. Uling iti po yung kay kaming banal, api kitanggapan kay hanggang tutulutan nyo kayang mabibiyang pong gagalo kayang yatong iti. Ngayon pong pinandit, susut milaring balang kay kaming sarili, inobubuklat milaring balang kay kaming puso hampon kaisipan, ikaing manakit ang pong mikibalo. Lipat na ning paratiyo po nga kakit kay kami Gino, ing makagawa kayang labag, matulid ang pong karampatan king kay kong banal a panimanman, Gino manyawad kay pong patawad kay ka. Yun o sana bibilang kasalanan mi di nga gawa mi kay kaigpa, no naibilang yun na lang kayong tangan mingening paganap ang pong sakdal ding balang kay kaming kabiasnan. Kami pong hanak yung magumpisa karing mga intang, ang hanap po kay kaming ating katungkulan, ang kakaring kay kaming pengari, adwan mirugo kay ka Diyos ko. Itugtog ming kabiasnan, kagum na ning pamalalastas karing balang kay kaming matang puso. Banting upayang ginoing balang metong kay kami, makanya na kayang lubusang milaya king kamangmangan. Halingap milaring kay kang banal kautusan. Diyos ko abante milang lubusan ding balang kay kaming sarili. At banting upayang makanyang kayang sumulong, king kay kaming biye, king yatong iti. Igpambanal ngayon oras sa iti, hadwan kurgo kay ka Diyos ko. Kita sana pong banal mong presensya yung dandamanan ng balang metong kay kami. Gino, ngayon oras sa iti, hadwan ming panimunan ming balang metong kay kami. Pawagasan mo ring balang kay kayang puso ampon kaisipan. Igpambanal, ibuklat ming pasbul ning kayarian ban mo kay kami. Pakirandaman mo laring balang kay kaming kulait, ngayon oras sa iti. Kaya sana po malyaring mibili king abla. Uling makapangako ka kay kami Gino. Sinabi mo manyawad kami, merinan kami. Kato kami, mibuklatan kami. Kinalagyunan ng kikeng kapaniwala ng pong kasalpantiyanan. Ngayon oras sa iti Diyos ko. Adwan miragu kay ka ngayon pinandit. Ng kapayapan manatiliya king kay kaming banal at ipunan. Igpambanal, dingal domi pong bukas. Dingal doming daratang milalubos kakilalampon kamalayan. Ing sablay panalig mingan kay ka Gino.
Ika na sana pong balaki kami. Ita sanang banal mong kaburyan niyang agawami, kilub na ningal doldo kekeng panggalo, halwa po yung kekeng sariling kaburyan ng pong kabiasnan. Igpambanal, ngayon oras ay ti makapanalig kengan keka. Uling ikaing lina lang kaya kami, dapat dake puring kaya kong mayupayang gamat. Halake pong karapatan tumutol ka ring banal mong kaburyan. Uling ikaing mamlano ka ring balang kaya kaming biyang pong kasarlinan. Igpa, oreni po ding gamit akekang penwanan king iglesia. Adwan kurgudinan mo pang sikanan, ay bating dosa ng lubusan ding balang karelang sarili king aos na ning karelang banal tungkulan. Kabudsan ng luklukan depo ing luklukan na ning kalam. Diyos ko, itas sana pong upaya ampon kalam magus king karelang puso ampon kaisipan ampo pa king karelang kasarlinan. Diyos go magamit la sana po king mitmong kayayusan at itugtog me ing banalay Espiritu Santong pengako mo kay kaming anak yugik ba. Banting upayang panimunan na kami king balang saglit ampong pinandit karing banal ming tipunan. Tayranda kami king hanggang katudwat, king hanggang kabanalan. Ban kanita Diyos ko kay malyaring malili, nunes sumulong kami bandana pa ning kaya kating paman mga king biya Espiritu. Dakal salamat kay pailaretring kay kaming misasan meto nga panalangin ni kaming mikakapatad nganing aba kay ti. Sana po tanggapan mula. Miras lang mabanglungayin king kay kopong banala pagkarinan. At asahan mi naman po itang liim yung kahiblasan tanggapan na sana po ning balang metong kay kami ilang kulang. Kagumdaring mapamatulang Espiritu Santong pengako yung ginong maging kayabe mila king obrang tinggap mi kay ka manibat ngayon ni manggaman king wakas yanasa po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyuminidad. Muna po iabot ko kanyang binabati ko po ang ating Panginoong Diyos na siyang ang lumikha ng langit at ang lupa at ang ating mga kapwa magulang at ang ating mga masisipag na kabataan dito sa sinasakupan ng PPC 5. Pinasasalamatan ko sila dahil sa kanilang kasipagan. At ngayon po ang ating tema o paksa na ating tatalakayin ay ang bunga ng pagbabago at kalwalatian at kapayapaan. Dito po sa kanyang reference dito sa Santiago 3:16, sapagkat kung saan mayroon paninibugko at pagkakampi-kampi, ay doon mayroong kaguluhan at lahat ng gawaing masasama. Bigyan ko po ng kalinawan yung aking sa unang sitas ng Santiago 16 na kung saan ang magkakaroon ng ano bang ibig sabihin sa Tagalog yung kampi-kampi? Magkakaroon ng inggitan ang bawat isa. Kaya dito po sa digdig nating ginagalawan, nandito lahat po yung ang gawain ng masasama upang ang tao ay magkasala. Kaya po, pasensya na po kayo dahil hindi po ako talaga Tagalog, Kapampangan po akong sarado. Kaya pilit ko pong pinag-aaralan kung paano magsalita ng Tagalog dahil para tayong lahat tayo matuto sa Tagalog. Kaya pinipilit ko po ang aking sarili. Kaya dito po sa Kadwang Timoteo 2:14. Ito po yung kasagutan niya. Ipaalala mo sa kanila ang mga bagay na ito, na sila'y pagbilinan sa paningin ng Panginoon, na sila'y huwag makipagtalo tungkol sa mga salita na hindi makapapakinabangan sa ikakapaamak ng mga nakikinig. Ito po'y isang paalala lamang po sa ating mga kapatid na lalo na sa ating mga nakikinig sa atin. Ituloy ko po dun sa Santiago 3:17 hanggang 18. Ngunit ang karunungan buhat sa itaas ay una, malinis sa mapayapa,
banayad, madaling panahingan, puspos ng kaawaan, at mabubuting bunga, walang inaayuan at walang papaibabaw. Ito po kung tayo ang kagaya po ng ating mga espiritu, dahil po sila'y puspos ng espiritu, kaloob ng Diyos. Kaya po, ang kanilang pinaparinig sa atin ay nanggagaling po yan sa taas, hindi po nanggagaling sa kanilang karunungan. Kaya dito po sa 18 ng Santiago, at ang bunga ng katuwiran ay natatanim sa kapayapaan, sa mga nasisigawan ng kapayapaan. At dito po sa Galatia 5:22. Ito po yung magiging kasagutan din po. Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, at pagpapahinuod, kagandaan loob, at kabutihan. Yan po, kung po tayo ay may mga pag-ibig na binibigay sa atin ng Panginoong Diyos dahil tayo ay puspos sa Espiritu at mayroon po tayong pagtitiis o katiyagaan at kagandaan loob at kabutihan. At sa San Juan 15:5 po, sabi niya po rito sa San Juan 15:5, ako ang puno at ang ubasan, kayo ang mga sanga, nananatili sa akin at ako'y kanya at siya ay nagbubunga ng marami sapagkat kung kayo'y iiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Ito po kung ang isda po sa tubig, aalisin po natin na yung tubig. Ito po ay makikita po natin na mamamatay po. Mamamatay po ang isda kung aalisin po natin sa tubig. Ito po yung matutuyo. At ganyan po ang taong naniniwala sa Diyos. At kung ang tao ay aalisin po natin na tulad ng tubig, si Jesucristo ay aalisin po natin sa atin, tayo rin po ay matutuyo. Sa San Juan 5:22 po, sapagkat ang Ama ay hindi umaatol sa kanino man tao, kundi pinagkaaloob niya ang anak at buong pag-atol. Kaya po yung ang sinasabi rito, kailangan yung pong dinahanan ng ating Panginoon nung siya'y napako sa krus, na nagkaroon po ng buhay nang siya po ay mamatay sa krus. Kaya sa Roma 6:5 ng Roma, ganito po ang kanyang sinasabi. Sapagkat kung tayo nga ay naging kalakip niya dahil kawangis niya kamatayan, ito po yung kamatayan at kawangis niya at kanyang pagkabuhay na muli. Yun po ang aking nasabi kanina na nagkaroon ng buhay muli ang ating Panginoon sa pangalawang buhay. Sa Mikas 6:8 ng Mikas, sa Old Testament po yan. Nasa bandang lalim po. Mikas 6:8. Mika. Kaniyang ipinakikilala sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti at ano ang inihingi ng Panginoon. Sa iyo kundi gumawa ng may kapaganapan at ibigin at kahawahan at lumakad na may kababaan at kasama ng iyong Diyos. Yun po ang dapat natin yun po ang pinagagawa sa atin ng Panginoon.
sa atin upang tayo ay makamit natin ang ating minimiti. Sa Deuteronomio, ganito po ang kanyang pinagagawa sa atin. Sa Deuteronomio 10:12. Sabi po rito, at gayon Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos, kundi matakot ka sa Panginoon mong Diyos, lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan, at ibigin mo siya at paglingkuran mo ang Panginoong Diyos ng buong puso at buong kaluluwa. Yan po ang pinagagawa sa atin ng Panginoong Diyos. Simula pa sa Israel, na tayo ay gumawa ng mabuti na ayon sa kanyang kagustuhan at sa kanyang utos. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa Panginoon kauna-unahan. At kayong mga anak niyang nagbabato sa inyong tinanggap na tungkulin. Sana bawat paglabas ninyo, kung saan kayo nakinig sa kaniyang mga aral, katulad sana ng isang alaman na nagbungang tumutubo na walang kupas kapilanman. Maraming salamat, kabataan, sa inyong lahat at ang inyong pagtitibay sa inyong paniniwala. Tanggapin niyo ang biyaya ng Panginoon. Sa oras na ito, hindi pa kayo nakakilala sa anumang mga bagay-bagay mula sa pagtuwid ng Espiritu Santo. Sinubukan nyo na ang inyong sarili kung saan kayo makapagbatang tungpad sa tungkulin na tinanggap ninyo sa Panginoon. Hanggang ngayon, pinapanatili pa ninyo ang kabutihan sa inyong mga sarili. Ang inyong paniniwala ng mulaklak na. Ang inyong mga sentro sa pamamagitan ng Panginoon, pamamagitan ng inyong pagtaguyod sa inyong pananampalataya. Maraming salamat sa inyo. Isulong ninyo kung anong landas na dapat ninyong landasin sa buhay ninyong ito hanggang kayo ay nabubuhay. Huwag kayong mawalan ng pag-asa dahil ang lahat ng ginagawa ninyo sa kabutihan, hindi kayo mawawala ng biyaya, pag-asa o anumang bagay na makakamit na ng inyong mga sarili. Sa pamamagitan ng inyong pagbabata, gawin niyo ang dapat na mariyaring gagawin ninyo sa inyong pananampalataya upang lumabas at makita saan kayo man pupunta na kayo na ang tumutupad sa kabutihan, kayo na ang pinapatigan ng Panginoon na walang kupas habang kayo'y nabubuhay sa mundong ito. Kayo ang kasalin ng nawala ninyong nanungkulan sa mga tungkulin ninyong kagaya niyan. Sana hanggang wakas kayo ay makabata. In my power, unang iyayabot ko, tingka kong panipang, ikungan kayong sana lang yung malambat ng aldong ay ti makatanam alerdong maratiyong itiman yuliyang at mamulaklakiyang itialang kupang pabyenong bunga ng tatanging kaleldo uran bayo dugpang kitang matwang bolong nakakalalenong ilalaglag na yan kingsanga ng atyong uran nung tipaya manulod yang ustong ako haringeni imburing sabihan kong ingan sang panyulong inga gagawayong emo balang datang ingke kong tungkulan
agsikapan yuking, miyabe-yabe ko ngan, lalong sikapan yung alang kayang ganan, nagtulang buong ngayon, metong kong uliran, kasal pantayanan, iba't king mula ng iko'y katuki, injenerasyon ng kapanwala na iti, igagalang yoyang, aldoning kombensyon ng buring sabyanang, pilalapatan yung tingkat sarilinan, itang belwan yung ting kapking kapanwalan, pagkapilitan yung itimiragdagan, sana yan ang lunto, mismo nga kitiyo yan. Kasal pantayanan, kabang mabiye kayong, metong yang pibandyan, yan malalasong, payo ko'y sundong, tingka kong amanong, antayin ke kong gwardyan, lonyo ring anak yung, noong ating lumabas, naluing sabyendang, pot pupulay lang, anak mamyalong lang, inko kayang gewa, ikong pengarirang, kasal pantayanan, nanoing burinang, itising kalinis, itising kapinung, yang malating bageng, mapuling neng taong, yan nene maburang, ing maling mabatiya, ing kekong sarili, yang pag-ingatan yung kasal pantayanan, bit-bit na yung selan, bit-bit na yung tutong, bit-bit na yung galian, potang ding sarili, kailan matatakal, lulwat yung panahon, at ni kong sasabihan, ing sibolitiang pekayan ing punang, talandang matuli, ganang ikaw ang idolo, yan makakalat ng aldo yung kombensyon ing boring sabiyanang, tingke kong sarili, lalong igayak yung gayak na ning Diyos, ning balang kataong,
maamot mainin, ing pa mga mano, makapiblas langan, luwal at ding kelobiyong, kasal pantayanan, alayang beyatan, ang yang mabayat yang inbage na numan, potanging sarili, abaluneng dalan, pagkapilitaneng sablalon toyayan, palengening oras, munang mangutang kong aldayong milabas, nanoying dimdam yung bukod daramdam, aking pangamanong, kailangan ban sumulong kong ing kabias na natiyong, sinalinong Bibliang ining kabilinang babayit na laki, atang eyan ninuneng sinali, ngeni kakuitan, manenayan koring, anako tambayan, payong gilugan, yabe-yabayan, yung waring beluan, tingke kong mga tuwang, misan namoyng sakit, deni kayong gawana, nakalas salamat iko'y estro, umuna kapili, bakit uling panaka, bagay hanggang makapiyakang palong pagibatan, salamat king Diyos, yes na. Angay batoren ding kakong manong, anteng belolwal king misyon at iyong, at kayang asawa sa guliting buri ko, umelang ingarap itang yan sa muko, metong pakekong kapatid
mong lulwal. Iniing puri kong eyo kalingon. Ingan na bersaryo sa gulin niyang datang. Kayarya naning be kabaluan nyo'y ko enamalilyari at makikilala. Metong ugnayan sana ang ganganggang. Nung ninoy mituto kan iti gawanang migagalangan ko ang gaman king mangga. Alang nasakit ke kayo metuman. Oy ning nibala Yesu sugatan naning pe pawona kung eni yudimdam. Ilan na mong tudtod yan misyo negawan. Iti yang nasa ko lalo kang mibatang. Yane mo tututol ing kanya nung yang bo rirete kailangan gawan niya malinis sa paralan. Ingat toye luntoya iko na maneni ingke ko adwan ko papagpay nawan me ing misyon yung at yung ingke kang kabangal uling minawo desoras nung misan ing paman emone tutuki napamululwal kang yaning ka pungaduan keka enidimdamyang ayintin yan mo ko mumunang mumuna mga kalog kaken at mapo uyat kang takala salamat ngeniking timdam yo ikong mi kapatad enaya lisyan yung banal yung tungkulan ing talwing yatan ko ang kiyang mapayetiya lasan ming mayumo ena pongeni salamat ng dakal enaka tututol kanako mo na dimdam at alang mapayit ketambya sang mangan pag-aralan yun manikong keraklan nung maling gewayo o nang yan
dapat yaing maala misyon king sabela kay bat ating sakin ayong maragulya kewana ti paran oleng yan tungkulano kay bating meyakit bekela lang gusto sarele iyong sakin mi kanya ko ikoing magbili ngeniking me batyo eluntoying sogat pamida kayang katyo itiye kubure ang gaman king angga lartoya ting sira ang gyangma latiya noyama nibatan malati dagulya nung yan natili nanumpa rakit ka emoyan pakibat wangeni kanako wapimpunong malyari naing kanya-kanya kayo ngenikot nan mula deting ka watan mo itiyang borirayain indian ko nakalasalamat ingkek kami babata kami taguyod kimbanalyong katungkulan uling king kong bate ang pambiyeng naintindihan po king misa na ildo gawa kong katipunan nyo halimbawa lumuling anibersaryo na king kayarian parminggo gawa kong kapulong kong opisyalis ang poni kong hanggang membro kalupa naman yan nung nanoimbure yung minarapat kung naburing makalto yung salang-sangan, daltoya ka rin ingalang kabaldoga na kekong pag-aralan, ing kekong pamibabatang antimo kanyan kariluplukan. Ala akong kakampiyan metong mangke kayo. Lalakad diyang alang patugot makisabing tao, pantingupayang ay reglano ng dinggang luklukan nyo. Angay ba na niti, nung datanging oras atin ko ang saken aparake kayo. Nino ing matula, nino ing manasakit, nino ing misakab nung may nayo talakad. Kapamilatanan ng katuruan, lugod, do ka rin yung lugod na, nim panamdam na, nim balang metong. Yang biasa manira, nung lalarin niya. Potang biasa na yung tao, alang lunto na mga glang, ay malyaring maging tuto, ang giyang mabayat siya, lunto yung sarang-sangan. Nanong ening kaya kayong disiplina. Kapamilatanan ng kaya kong kasalpantayanan, yung katutuan sabihan ko, kaya ko makikilala, kaya kong pamiti po na yan, makikilala nga lang sisitan, makilala nga lang tikdologlok, makikilala nga tiko aking kayayusan. Tanjag na kayo. Karing hanggang sentro, o inim pupulutan da. Ngeni, yun ang mamuntukan da, din kayanakan, tuloy kayong pagsabihan. Kailangan ng konbensyon ay aldo na yamo yung parakako, king kanakong pamanigit. Nining mitataguyod, king misyon daring kayanakan. At ating kong guide, ay timong pengari. Adwan kesa guli, ing mamuntukan do, ing kay naka. Salamat. Orani rin buri kong pakisabi. Total da ka nala, ing lekaran yung sentro. Tuknang yun pa mo, kaya kayong misyon. Dapat yung sasatan ngeni
Uling malapit niya yung anibersaryo na kayariyan. Sabi nyo itang dapat yung lawang kingkekong paligid. Yang dapat kaya, yang dapat yung papanatilyan as sumulong yang painggan yung tumula palang betong papupunta ke kayo. Takal na ko lekaran, takal na ko patuto, pagpainawa ko pa, uling malapit niya mo kingkekong anibersaryo. Lalo na rin keraklan, akainakan, nag-arala. Iyang burik. Siyasatan niya yung kekong paligid. Ipakit yung malaguya. Ipakit yung masantingya. Itang ating kong agagawa. Ating kong ararapat. Nanong parakeka. Takal na kayo yan ang pag-obra niyo. Yan ako misasan metong pamo. Baya datang yung anibersaryo. Maingganyo lang yung puros lakad. Insipagan at sukarela, uli na nitang lakad kanyang pongketo. Ingganyo niya lawenye. Lawenye yung paligid yung tanam kong makawili. Tanam kong masanting. Sopan niya sino dapat sopan? Kaya kayong ikutang yo, bais na nilunduyan, kingarap ng sentro, sopan yung gawa ko ka rin. Itang teng saken, ela bugasok, ela mabilis, aldo esamba, kailangan ating kong platapor. Ko. Pinapuros lalakad. Lalo na deng enggang nga nagana. Dapat yung gawan, kaya nga anibersaryo, gawan yun. Menak. Kawaras. Impanyulong at yuking pamanyapat. Impanyulong alayaking lakad ng lakad. Impanyulong alayaking pamidake-dake. Impanyulong alay ketang mekagawa kamisan. Impanyulong alay ketang makatipon ayako di napat ko ginawa ko. Impanyulong alang kayang ganan. Otang alaya namang kayang ganan ng tawong manuparan. King lagyo na ng kapamintuan. Yan ing kanakong panabilid. Sana ang mawabuglangang kimpami babato. Ikang mamuntukan ng gawan mo karing kekang tatayran. Itang mangisiyasat kang maging medyo minidad. Karyata nga tinakingdad ang giyang adwalam. Ilang papanatilyan mong itikdom reti king kasalpantayanan. Itang ating kong apatubong medyo minidad. Kanita neng lalakad kayo na anumaning bage atin kong malyaring agamit kingke kong pamaglakad. Magmisyon kayo, lana ko mang pakilaban. Nusundalos kayo. Alana ko mangalmas. Makananong may patutuan kayo. Betong kong misyonero. Tungalana ko mang baril adadalan. Kapamilatanan nitang emo kabodimno. Ing agagawayo. Kapamilatanan ning kekong pamagaral, mangitalakad kang medyo minidad, adwa o atlo karetang makidad na. Bakong lalong miunlad king kasalpantayanan. Kabunda kayong magmisyon, alakong balas. Alakong kalbitan nung mibili kayo keng labanan. Yan ing bure kong iparaske kayo ing kompensyon iti kapamilataning payanan ng Diyos. Ing kekong kapatan malibat king petsa ang 47 mig serbisyo na ken pila ng pulong banwa. Alang ko. O nung Mateya. Ding medium yung may nala. Ding adwa yung medium. Ding metong manatili nung may patiran lamon. Nung misa na mandatang ing metong masakit siya. Ing metong atin niyang pupuntalan.
edi ko mismo, ulilayin kasalpantayanan. Pag-aralan yung ela mabisa, wari-wari, lakad ng lakad, misyon ng misyon, yabe-yabe kayo. Kailangan niyang magmisyon kayo at ingkong balas ang matapang. Bakong lalong miunlad at makilalang ikayo'y sibol alayang kakulangan. Kapamiratana ning kasalpantayanan. Ing gamit ko ngayon ing kayang pa magserbisyo, uling isipan yung modelo na ing pag-aralan nyo. Ing hanggang gawa ng kanta, pinimpinyo. Pero nung masako kareta sa kayo, agaperen ke kayo, may gitdong akwa kalamnan den tao, ulin diretso la. Makanyan manera ko obligan. Dapat magbili kayo mo, ketang sukat yung pagbilyan. Ulingas na kong kapagal mayayakit. Lo niya yung pibibilyanan yung tanaman. Nung bilyanan tanaman, tamnan niyang manyampagang tanaman. Ating mawiling manakit ke kayo. Kemo potang karas na nitang oras ka rin ko pupulay. As na kong kabilis neng misyon, daldakan nyo nga lang patugot ting lalakad kayo, ala na ko mang balas. Kailangan kayang keraklan nyo ngayon, ating kong kayabe, mamilatan, no ko pamanmunta, amis mong kayabeyo. Banting upayang, lalo yen aparagol, ing kasalpantayanan, ing kekong nasa, ikang mamuntukan da, ting kainakan, lunto ka sanang lalong biyasa, pamaygit ketang dapat magawa, karing kainakan. Sipan mo nung nining malyari, maging pili, kilom na ning bulan, sukat ng biyasa, imbalang metong karela, ang giyang lula mo, tukim ba numa kanyan naman ang giyang metong yamu, ing karagulanan ng kekong pa maglakad, eni, potang ening may biyasa no rin, ang giyang magpainaway nga dwa, metong, sali sinong mandeta nga dwa, eko mako si kanan, king kekong pamamisyon. Koneng ikayo mo, lalonda kayo, potang mako kayo, misasaglulo ko kesakin. Baybog ko nga mipagyo. Ngeni, tingkay na ka nung atintanggitan yan, alang mang misyon betong man. Nung bisang maging talete na ningupaya na nin Diyos. Kailangan tambing den gabayan king karelang pa magserbisyo itang sesyon, komunikasyon, espiritu. Balang sikan king karelang katungkulan. Patenala, pilila, hanggang kawakasan. Itimuing beriko, king kanakumpanyatang, banting upayang kalupa na, king malapit na naman, king anibersaryo na ning kairiang pilanang tudtod, karin ako naman. Kay ba't, paninto niyang saken, karetang pe kamaragol, wala namang makalulan. Kay ba't, alayang kapamunan, king metong, alang pamigalang, alayang konsensyang manasakit, akalupa ng tao, imbalang metong nga ginawa, kingantikan ito. Nanong gawa na nin tao, peyara na itang dapat lukluk, karetang pepalawe sakin. Iti kaya, nung metong kong pastol, akakit yung ating kasiran, eya kaya maliyaring larinan. Eko barinon datang yung oras, king kekong kapagalan, pirinang kalibakan. Eko bari. Eko bari. Kapamilatana, ning kekong pamaniwala, king kasalpantayanan. Anak na nin Diyos, matuwa na yung panahon. Matuwa na yung kekong pamagaral. Ketang minuna, balang sinalaksyang pakliyang puton. Alang may kasalangsang, makanya niyan tinikdong mabilis at matibe, ing sibol tagumpian ng biyay. Eko pepakundanganan, ketang sariling kapakananda. Inya, eko nagagawa na nito,
uling matwa na kayo at kalanusan na. Puri ko sumulong na kayo mo, ketang sarili yung ating kong kabisnan at talentong pamag-aral, karing balang betong ngayon, kapambilatan ning upayanan ng Diyos. Kapambilatan ning kekong pamyugne-ugne. Ing nanumang bayat, ing nanumang sakit, makanya niyang maging bayat. Tingaral tumpang babola. Tingaral alalang kapupusan. Ting protektor, si Apostol Santiago, kesa sawang dartang ke kayo. Ketapang panawuna nimpa mamaala ko, menyad na kong dispensa kin Diyos, nung malyari alilana ako. Uling balo ko yung tungkulan na yan, at naking kabayad. Dapat alang mabayat ketang biyasang magkarga, ang ponde atang bibabatang biyabe-yabe, tuntoy ang kaularan, nung kaya limbawa me, ing meto nga mana naman, potang biyabe-yabe ko kilibluban, alang lunto, alang mayakit, ayem bitamnan, king karelang gagalaw. Iko ngayon makuswelo na kayo. De nga nakiyot nanyag na lang. Ketang napon, king kasalpantayanan, kaya masyadong makikilala. Lalo yang makikilala yung kasalpantayanan nung ating kong pakilaban, ay almas no ko pamam. Aluway kong makiabe karing almas do. Tunde, makaya pag kayo ang diyang metong yamu, indadalan yung almas. Yan, pag-aralan niya, nung ang kopyang pong makatuliran, yung sinabi ko kay kayo. Ang diyang nanupay katungkulan, alang mabayat, pot ang burinan ng tao. Tuntoy ang mabayat, pot ang enebri ng tao. Ang diyang bayan niya, maging mabayat siya. At impama niya patmayap, impa magkalob, kingek nga naganang bagay, maigit niya, itang minye kaysa kingdirinan. Indirinan kaysa asawa, manyadyan. Ing magkalob, kababay na yan. Dapat pag-aralan ng atin niyang binutil ababalik at tutubo ng wariking tanaman. Ing magkalob, ing kayang pamanyapat, ing mayap. Anya nang manalain kayo, pagamuha mo ko, pasabi na ng Diyos kaya kayo, ing pamagnobeno. O yan nikitsu, ing masika na bagyo, kaya tinaglus kaya kayo. Eko miyabubuan, king nanumang kapanamdaman. Ang giyangking minuna, higit kong atin sasalangsang, king ibno gewa kong pangadwa. O baka ditang ibno ketang minuna, inyang kim pinatubo gewa ke, eya naman kano parang ibno. Aliye parewo itabundok yo, samantang itakarin. Para gulyang sigalutan, kaluntoking yato, dapat ala namang malyaring may pinsala ke kayo. Katataliano ininsuyo ko. Ang publiko, nung naning ulagana, ningke kong pamanyapat ngeni, king kasalpantayanan. Kapambilatana, at ikong kainakan, nakabod, dapat, kitang makuswelo ko luluwal, makanyuniforme kayo, kailangan palto yung dangalan nyo, at ingkong medyo makayabe, ang gyang noray tabak mataramyo. O paintulutan yung lalakad kayo, wala akong palang, di kayo yung papalangan do. Kailangan yon. Atin ako ang kingdad, manyaman ingating kayabe, mambilatan. Lalo na nung atiyo ketang punto de vista, imbalang meto nga mamilatan, kapamilatana ng banal ng katungkulan. Yan yung pakisabi kong mayap ng aldoan ng konbensyon. Temor ni kayong may sabing maganakang makalukluk keng lalam, hanggang tunggal-tunggal mo balang kekong sesyo, ating makapagtestong mga mano kembilyo.
hanggang metong yang halimbawa, kanita lalo yang sumulong, dagol ingke kong beluan, at in Diyos lalo nang pakaban, ingke kayumbi. Yan imbri ko, kapamilatana, ingke kayong pamibekot, ing kapaniwalan. Ngeni, magsasadya na kayo, malapit niya mo, ing anibersaryo na kayariyan, at alos na rin kaya kong lekaran. Kailangan kanyan, detang pisabi, ay sentro, nung para kanako, gusto nyo na pa kanyan. At yung panahon ay gamburi yung malyari. Tengyo kulyo, abanting sentro, nung wala siya mabagbagyo. Patibeya pa, yukulyo no pa, kaya nga anibersaryo yun. May payabak, may pawaras kay kongan. Babo, lalam, pag-aralan nyo rin kanak mamano, nung ating ko nga tanggap e kami bubulong-luman. Marap ko kanako, pag-ibatanda kayo king bastong kaparalanan, kapamilat na payanan ni Don Pedro 1:2. Kaya nga 2, karinyebasan. Bahay ko kumulot, ikayong publiko. Then, ilang su. Ano po kining kaduang Pedro 2, versikulo 2. Kanina. Alam kaya kayo at kapaya pandakalsana, king pamangilala king Diyos ampo kang Isus. Kaya Pakiramdaman niyo yung kaulagana ning makabilik ang ebanghelyo at imbabasa nung nuwanan niya at naluyang nuwanan itang makaramdam ang makarapat kindindam na. Sige. king pamangilala king Diyos ampo kang Isus. Ake katamong Ginoo. Yes. Kaya nga pulo. Akakitamo king kayang banal a upaya binyeno kay katamu ting kay kanaganang bagi a makatungkol king bi ampong kabanalan. King pamilatanan ning pamangilala kanitang kay katamong minaus king sarilit ng kaligayan at kayapan. 4. Nung nuya binye na laki katamo ding maulaga at binang mga ragul ng pangako, bangking pamamilatan dadeti maging karake kayo king kabanalan a katutubo. Malyaring mitakas kayo king kasiran at king yato king ulyaning kaibugan. Wa at king ulin mo rin naman inti, idagdagyo king kekong daki hanggang pamagkapilit, king kekong kasalpantayanan ing kayapan, at ing kekong kayapan ing beluan. At ing kekong beluan ing pamangawat king sarili, at king pamangawat king sarili ing kabibabatan, at ing kekong kabibabatan ing kabanalan. At ing kekong kabanalan ing ganakang pamikakapatad, at king kekong ganakang pamikakapatad ing lugod. Uling nung deting bagay kay kayula at dakalla. Gawan dakong ealang daraptan at ealang bunga king pamangilala king kikatamong Ginong Esu Kristo. Uling itang alakaring bagay adeti, bulagya, ing malapit siya mong akakit na, akaningwana ing pamanganlinis king matwanang kasalanan. King ulinaniti, kapatad, ibiyeng lalong kasipagan bakong mikating kabitasan, king kekong pangayaus, apangayalaltune, uling nung daptan nyo lading bagay adeti, eko mitakit kapilanman. O ito po. Kanya man nalasa, dimdam yung amanong, sana'y lasang iyan. Ineyitim ako,
Imbalang penandi tulad ng abeyo. Yan kekong pamamang nganiti awan eni kong samlang aning ke kong sabi timdam ko kaya iti inyang kabaldugan magnobena kayo ilab ning pisamban nung alakong dake metong man sabi may basang ting libro tao makaramyang Kelwat ning panahon magreforma layang ing may basang iti tiwanan yamanang petong iyang ibandian Diyos galal pabiena palasan ng sabang makagawa kayo ampon makatipon ramdam yung pamano naning Diyos at moking kayo mong kotang pilasano ning metong katao kolem pamanagsan kenik ko ausan ke akol mapitiang kenik ka kataliyo keng misyon na beyang enan titayti o kamustan kang gomitiyo kong pakalan matning matnike ka ko iti sasabihan sa yamang sentro nang lang mamilatan iti sumbong hanggang kapilan ibabatan yuking waman nung may nalang antila mo nga nang
piduyan, duyan lang, kelwat ning panahon, apasikan mo lang, koya'y tagumpeng, hanggaman, toyaman ibatan, hindi tak king dakal, umpisa di tagyang, tuguran, penyawat kang sentrong, nung meba lamyaman, muna itang diyong, penyat kong lang ng kailangan komit mong kalan ng kakawong, kailangan gamit mong timbanong adwan kong makoying danong ning lino na yatiyo ken mong pamibatang ibat ibat lang. Sibayo nanuyang Domingo buri mong datang pa rin pasibayo pakisabihan kong nene kapatid mong iting ka akong talwi ang at man mo. Nung yang buri mo yan, oy ning ko kung sabihan. Ang gamit ko ngayon aliwa, yun na yan. Sarili mong palang ilang tabak mo pa yan. Akit mo'y panyulong, may baba, tangdakal. Eniwo, menakang, kabedim, tamyuyang. Momo ng Domingo, ngeni kon nyo lang
lagyoning Ginoo. Tandanan niyo sanang indakal atenang upol na yan. Indakal sa guli bayura lakwan. Dapat keng puso yo ing Diyos tayaduan nanumang legali mabayat tadatang ulining dalungyo ampong kapamintuan. Maestra ginukong ngeni po manyad kong lawen mo ang lobos tinganggang anak mong Diyos ko yening oras ing tabernakulong wal na po at kilong pupuri layat yung ginuko o kagalang-galang Maestro yadwan ko ngening kaorasan metong man karela la kapang kukuhanan matwang ampong sabla ang gaka ianakan ginawa kakit mong ilaye balurang mamunag dangaldo bagyong si kanyang marayot malapit Diyos ko'y ligtas mo lang puring me ngandaywan payapang muli lang yan mo ngang sikanan at kape babatan dinanggang anak mong dinyan mong tungkulan Diyos ko yung kabiasnan na lalong dagdagan ang pampamibata tibluban tatamnan sibule mamalang ika po binyemong hinggang karapatan karening anak mong nyaring manungkulan
upaya'y bolot mong malapong misadsan, piersara patiyo. Metong iglesia, panyawad kekekang, katman mong ang kalam, anak kam kon matuang, halapong mangay na, nonemi sadsad lang, panaldang tungkulan, obra mayari lang, itipo yung wakas, Diyos ko bandyan mongan, pakisabing mayang, eme pa kukuhanan, intune gamit ng kuning kapanwalan, kangalang magsalbing akong pangluklukan, bendesyonan mo po, balang kataong, dual na ampong kilo, ting taber na kulong, Pie mo yung pamipalang, pierakan nuanan no, walang lalong gawang, yan asa ing lagyon ning pa, ang paning anak ng banala pangako, Santiago ang magrendong, dinyang karapatan, Diyos Mama alayang, karing sablang sentro, mumuna ikaw na, yabeta mo'y kongan, karing ka pamintuan, alang mabayat ing sablaye asad-sadyan, potang dapatan yung ablasyo daratang, nang magnoben akong ilamning isamban, manyat ko king Diyos, nung nanong koreyo, kay batdeg inapsa, ting balang labiyo, paltoyeng dapat na, ninganggang nawadyo, Maria ring emal, yaring
Bakit yun? Genio Pesiales, salamat takal. Hanggang kong sablang yeni ka yanakan. Lalamyan ang ganang ning Diyos ya tanggapan. Ing pami palanang Santiago. Kami sumasamba sa diwa ng iyong kabanalan. Iaalay sa iyo'y buong karangalan. Ang lahat ng kapurihan sa iyo nagkalaan. Pupurihin ka, Panginoon. Namanatilan mo sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming sasaysay. Pagkakilangalan mo, Jesus, itataas sa aming kami sumasamba sa diwa ng iyong kabanalan. Iaalay sa iyo'y buong karangalan. Ang lahat ng kapurihan sa iyo nagkalaan. Pupurihin ka, Panginoon. Namanatilan mo sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming sasaysay. Ang dakilangalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Pupurihin ka, Panginoon. Namanatilan mo sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming sasaysay. Ang dakilangalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Ang dakilangalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At sa araw na ito, una pong convention sa taong ito, ano po.
At kanina po narinig natin ang dalang tema o paksa ng ating speaker kung saan kanya pong binigyan ng diwa ang ating paksa. Ang paksang dinala po niya sa atin ngayon ay ang bunga ng pagbabago ay kaluwalhatihan at kapayapahan. Opo. Kaya po kanina kung paano inilarawan po niya sa atin ang lahat ng mga sitas, kung paano po ang tema natin ngayon ay kanya pong binigay sa atin. Kanina po, sabi niya sa kanyang dalang pag-aaral sa atin, ang bunga ng pagbabago, dahil po ngayon, bagong taon na po, no po, lumipas na yung 2016, nandito na tayo sa 2017, no po. Kung saan ang pagbabago ay ating pong ginagawa, no po. Karamihan sa mga ating mga kabataan o yung mga medyo katantaman na edad, paragi pong sinasabi sa atin, no po, pinag-uusapan nila, pag dumating na po ang bagong taon, sabi nila, sabi nila, tinatanong lang bawat isa, ano po ang New Year's resolution ng bawat isa sa atin, no po. Kuminsan po, dahil nakikita natin ang mga ginagawa natin, no po, kuminsan meron tayong nagagawang hindi maganda, sabi ng isang kabataan, so ang New Year's resolution ko, kung mali ang ginagawa ko ngayong 2016 sa 2017, ay gagawin ko na pong higi-higi sa paningin ng Diyos. So kaya po, ang ating pag-aaral ay ang ginagawa natin dito, ay yung mga kamalihang ginawa natin noong nakalipas at baguhin natin, ayusin natin. Yun po ang magbibigay bunga, no po, na pag binago natin ang kamalihan at ginawa nating tama, yan po ang tamang bibigay sa atin, lalong-lalo na po sa ating pananampalataya. Kagaya po ng sabi niya, ang pagkakampi-kampi ay dapat alisin, no po. Kumisan talaga sa mga tao, no po, lalong-lalo na sa nakikita natin sa mundong ginagalawan, lahat po sila ay nagkampi-kampi. No po, kung nasaan yung malakas, doon sumasali yung mahina. No po, nakikita natin ang pagkampi-kampi. So atin, sabi ng kapatid, dapat alisin natin ang pagkampi-kampi sa ating pananampalataya, kundi maging buo tayo, maging isa tayo para lalong umunlad ang ating pananampalataya. At sabi niya, ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, no po. Dahil dito po ang ating ginagalawan sa pananampalataya natin, ang Espiritu natin ang siyang nililinis natin, no po, para lalo nating mapaunlad ang Espiritong nasa katawan natin. Kaya nandito po tayo. Kaya nga sabi ng banal na batlaya kanina, maging katulad kayo sana ng halaman na magkaroon ng bunga. So po, gusto ng batlaya, dinala niya sa atin, na kailangan inalimbawa tayo sana maging alaman tayong malakas mamunga, no po, na nakatanim sa tabi ng ilog kung saan walang pakialam sa taginit. Kaya po, sa ating pananampalataya mga kapatid, lalo natin pong gawin ang mga tungkulin natin at tinim natin sa ating kaisipan at puso na isa tayong alaman nakatanim sa tabi ng ilog, no po. At ito po ang mga kapatid, ang mga binigay sa atin ng mga ating speaker at ating banal na batlaya. At ngayon po, dumako tayo sa part 2 ng ating programa, no po. Ang programa po natin ngayong unang buwan ng ating taon, mostly po ay pagre-report ng
treasurer natin ang financial report sa ating mga pondo, lalong-lalo na sa mga bawat sentro natin. No? At katulad din ng ating treasurer sa 5. So, po, ang una nating bigyang pagkakataon, bago po yung mga local treasurer, kahit konti lamang po, summarize na mga report na lang ang paggitin, hindi ganong umaba ang ating oras. No? At siguro po, ngayon po, ang bibigyan ko muna ng Sibol Tagumpay ng Bie na is now signing off. report sa atin, ang treasurer natin. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay ng Bie. Sibol Tagumpay ng Bie is now signing off.